ang maamutong isdang to. Kusa siyang nagpapahuli sa akin. Subalit, maliit pa lamang siya at hindi pa pwede gulamin, kaya nararapat lang na pakawalan ko muna siya at nang lumaki pa. Welcome to Nilo Ramirez TV. What's up guys, kumusta po muli kayo dyan? Bali sa video na to ay samahan nyo po ako mangingisda muli dahil nga po sa medyo hindi magandang panahon at maulan-ulan. Napakaganda pong mangisda dito sa amin at medyo tumataas po yung tubig. Ayan. Ayan. So stay tuned lamang po kayo guys mga katropa. Panoorin nyo po kung paano po ako mangisda. Sana po ay marami akong makuha. Sa pangingisda po nagamit ang lambat. Kailangan pong ilugay siyang maigi at gawing mas maayos para maganda yung pagkakalatag o pagkakalagay sa paghuhulian nito ng mga isda. Bali itong isang lambat na aking unang inilalagay ay may habang 50 meters. Basang-basa na po yung aking damit guys mga katropa, kaya kailangan ko pong hubarin ito para hindi na magdagdag ng ginaw sa aking katawan. Next naman po, i-prepare ko yung aking isang lambat na may habang 40 meters. Suma total nasa 90 meters po lahat yung haba ng aking dalawang lambat na inilalatag. Sa mga tulad kong mahilig mangisda, kung ano po yung haba ng aming lambat na inilalagay sa tubig, yun din po yung haba ng aming pagpapasensya sa mga hirap na aming dadalasin sa panghuhuli ng isda. Kailangan pong may tali ng maigi yung magkabilang dulo ng lambat pag narating na po natin yung hangganan ng haba nito. Hindi po ito pwedeng maging maluwag, dapat mahigpit po. Kasi may mga pagkakataon na tinatangay po ito ng agos ng tubig. Oops, kailangan kong ayusin yung aking monitor or camera para maipakita ko ng mas maayos yung aking ginagawa dito sa pangingisda. Isa rin pong dagdag kalbaryo ng pangingisda gamit ang isang lambat pag nagkabuhol-buhol po yung tali nito na kinakailangan pang ayusin muna uli bago ito ilagay sa lugar na paghuhulian ng mga isda. Bali sa may damuhan ko na lang po itinali yung magkabilang dulo ng aking lambat. Wala po ako kasing mahanap na mahabang patpat, kaya heto na lang, ganito na lang po yung aking ginawa. Importante po hindi po makakalas yung bawat dulo nitong aking lambat. Pag planchado na po ang lahat, oras na po para check natin kung may nahuli na po. Yan, itinataas-taas ko lang po yung tali nitong lambat sa may ibabaw. Kung minsan very obvious na nakahuli ito kasi gumagalaw po yung palutang. Tingnan nyo po ito, nakahuli po ako ng bangus, kaso nga lang di kalakihan. Yan. At medyo napiga ko po yung katawan, kaya yun, nadali siya at hindi na gumagalaw. Patuloy pa rin sa pagtingin kung meron na ba, kung meron ng nahuhuli. Ayan, minsan din po kasi akala natin nakahuli na, pero gawa lang po ng tubig kaya gumagalaw po yung palutang itong lambat. Ang mga lambat po ay may kanya-kanyang sizes din po. Meron yung maliit yung butas, may malaking butas. Yung malalaking butas ay malalaki rin po yung nahuhuli, at yung maliit, maliliit din po yung kanyang pwedeng mahuli. Tulad po nito, ay akala ko isda, down lang pala. Pasensya na kayo guys mga katropa at medyo blurred kasi nga po binalutan ko ng plastic itong aking camera para di po mabasa kasi maulan-ulan po dito sa amin. Ngayon after 2 hours susubukan kong tignan po uli yung lambat na aking nilagay dito sa may palaisdaan. Wala, bali tatatlo pa lamang po ang aking nahuhuli. Tiyaga lang talaga sa pangingisda, meron o wala. Dapat magpasalamat pa rin tayo sa Panginoon. Importante nabubuhay tayo. Ginaw, umuulan-ulan. Ulan-ulan, bumabagyo po rito sa amin. Mas mainam po mangisda kaysa matulog at magtambay lang po sa bahay. Andis ito, kung may mahuli ka, ayos na, meron ng pang-ulam. Ito, ang liit. Yan. Dahan-dahang tanggalin kasi nakakatusok yung kanyang mga init sa kanyang katawan. Kahit umuulan, sige pa rin ang pagbablog. Ito lang kasi yung isa sa kinasasaya ko eh. Bali, dalawang lambat po yung aking inilatag or inilagay dito sa palaisdaan. Malakas ang ulan. Madako naman tayo dito sa isa kong lambat. Tignan natin kung maraming nahuli. Wala. Ang zero yata to. Mga sanga ng damo ang nahuli niya. Mukhang mas marami pa nga ito eh kaysa yung nahuhuli kong isda eh. Dahon-dahon, wala pang nahuhuli. Tilapia, ang ganda ng kulay oh. Mali dalawa. Ito. Gandang kulay, pang magandang ilagay sa aquarium. Ay, hirap tanggalin, medyo maraming tinik. Niyakap ko na itong aking camera. Wala ako kasing videographer. Ito. I-shoot ko na agad sa lalagyan para sigurado hindi siya makawala. Ano? Pag medyo malaki yung tilapia, mahirap tanggalin dito sa lambat, pero pag maliit napakadaling tanggalin kasi lulusot siya dito sa butas eh, kaya nilusot yung ulo. Unlike nung malaki, pabaliktad naman ang pagtanggal. Bali, nung nilalagay ko pa lang itong lambat kanina, tatlo na agad ang aking nakuha. At nitong pangalawang ano ko, tingin ko after 2 hours, tatlo muli po ang nahuli nitong aking lambat. Pagkatanggal po ng isda dito sa lambat, kailangan ayusin yung pagkakagulo-gulo nitong lambat gawa nung isdang kanyang nahuli. Nakakapangawit ng kamay ang paghawak ng bali, monopod lamang po ang aking gamit eh. Hindi ko nadala yung aking tripod. Napakasimple lamang po ng buhay dito sa probinsya. Basta't masipag ka lamang pong manghuli ng iyong pwedeng ulamin, siguradong meron kang mahanap na pwede mong maulam o makain. Ito, nakakuha ako ng dalag dito. Ay hindi, bali ano ito, maliit na dalag ito. Bali katamtaman lamang po ang laki nito, hindi siya ganun kalaki. Ulam first like, share, then subscribe na rin po, and click the notification bell button para updated po kayo sa aking mga latest video. And so guys, mga katropa, nakauwi na ako sa aming bahay at ito na yung aking huli sa paglalambat. Oras na po para ipakita ko sa inyong lahat. Hindi ko po pinakita sa video ko yung iba na nahuli ko kasi nga po malakas ang ulan at hindi ko po mahawakan itong aking camera. Kaya minabuti ko na lang pong ilapag sa isang tabi para maialis yung mga isdang nahuli ng aking lamba. Ibubuhos ko na po sa isang panggana para makita natin kung gaano po karami. Po. Bali, lima pong batang dalang. Ito, ganun po ito. Dalawa. Tapos, pitong tilapia. Isang batang bangus. Kasi yung alalo ang tawag sa amin ito. Matulik po ito. Masakit ang tulik nito. Okay na pong pangulang. Shoutout po sa lahat ng ating viewers at maraming po salamat at inyong sinubaybayan muli yung aking vlog.